mga ibantayan po na ako ano sila ba? Kung sita na sila. Namalaki mo ako Ray-Ban. Ha? Ay, so, ako alam ko nito. Ma'am ha, hindi na yung pastor na dito ka mag-start ng exactly 3 kung album na ay Ako sinsi. Oh, ano ba? Okay. Gusto ko yung nanay ko. Maabot sa yan. Jeff, papasok mo yung ano sa table. Ito yung maliit na pinatay. Nakatulog ko man. Tapos yung gawin dito. Gawa. Picturean mo. Skip lang. Uy. Ano? Kaya may mga nice one, girls. Party na pa. Look at your audience. Bigyan lang yan, so i-enjoy ko ni Mang Mama sa Daddy's Only One, Seriously, yes.